Yan. Isang cause yan mga paps ng lagutok kasi lugaw na yung StabLink natin. Ito palitin na to. Yung isa ganun din kasi ito dapat hindi mo siya magagalaw ng thumb. Ayan. So ayun, StabLink natin na bago. Sukat na sukat naman siya mga paps. Parehas sa parehas. Isang cause yan ng lagutok dito sa likod. Sa mga hindi ko lang sure kung kaparehas ng Gen 1 kasi naka disc brake ako. Ayun. Parehas ba or Gen 1, Gen 2 hindi ko sure kung parehas ng sukat ng StabLink na panghuli. Ayun. So medyo mahirap ikabit. Ayan. Struggle. Yun, so kailangan lang ng konting tulak dito para may pasok din to. Tapos syempre huwag natin kalimutan yung bago niyang nut. Kailangan din natin gamitan ng Allen rings para pangontra kapag hihigpitan na natin yung nut. Ayun, so hopefully, sana natin ng stock. Di ba yung sa mga lagok natin nito? Kasi sobrang annoying kapag meron kang marinig na lagok. Kahit, I mean, wala kasing interior ng sounds. Siyempre, may tabi yung katawang sa sasakyan, marinig kong talaga yung lagok. Kaya yun, napaka-annoying. So, kaya please, dapat nakis talagang yung marinig ng lagok. Kailangan na ako makita na pwede pala yung lagok kung di itong effect na sabi dito sa video. Yun, so bago na yung StabLink natin dito ngayon sa rear. Yan, so sana talagang goodbye lagutok na. And ayun lang mga paps, quick vlog lang din to dito sa pagpapalit ng StabLink sa likod. Ayun, sana may natutunan kayo kung paano magpalit ng StabLink. Yun lang mga paps, maraming salamat sa panonood. And if you're not yet subscribed to my YouTube channel, please consider subscribing. Don't forget to like, comment, and hit the notification bell button para updated kayo sa mga bagong vlogs. Peace out.